Sabi nga nila, ang pag-ibig daw ay parang halaman. Kailangan mong diligan araw-araw. Lagyan ng sikat ng araw. At huwag mong kakalimutan kausapin. Dahil minsan, sa simpleng pag-aalaga, doon mo pala maririnig ang tibok ng puso mo. Ako nga pala si Emerson, isang 27-year-old na plantito by passion, graphic designer by profession. Ang buhay ko noon simple lang. Gigising, kape, trabaho, tapos dilig sa mga halaman kong parang anak na. Tahimik, maayos at walang aberya. Hanggang sa dumating si Gilbert. Bagong lipat siya sa tabing apartment. Nung una, akala ko suplado kasi laging naka-earphones, tahimik, at laging may bit-bit na mga supot ng fertilizer at lupa. Hanggang sa isang umaga, nakita ko siyang nakikipag-usap sa mga halaman. Literal, kausap talaga. At ang sabi niya, "Oh, tumubo ka na ha. Huwag ka nang mahiyang lumaki." At syempre napatawa ako ng mahina sa loob-loob ko. Hanggang sa bigla siyang lumingon. "Hoy, naririnig mo ako no?" Wika niya. At ang sagot ko, Hindi. Oo. Pero okay lang. Kausapin mo lang sila. Effective yan." Sabay kaming natawa. At doon nagsimula ang unang pagtubo ng kakaibang pakiramdam. Hindi lang sa mga halaman, kundi sa dibdib ko. Simula noon, tuwing umaga, sabay kami nagdidilig ng mga halaman sa harap ng bahay. Kung dati, ako lang yung nag-aalaga ng mga succulents ko. Ngayon, may kasabay na akong tumatawa sa mga punla. "Emerson, ang lungkot ng aloe vera mo." Wika niya. Baka naiinggit. Wala siyang katabing aloe vera na partner eh. Wika ko naman. Di, halika. Itabi mo sa akin para may partner na rin. Hindi ko alam kung tungkol sa halaman, yung usapan namin o sa amin. Pero sa totoo lang, ang sarap ng bawat umaga mula noon. Minsan, nagdala siya ng bagong halaman, isang monstera. Sabi niya, "Ito ay para may bagong kapitbahay yung mga plant babies mo." Wika niya sabay kindat. Ang weird. Pero ang cute. Nakakatunaw. At sa unang pagkakataon, habang sabay naming hinahaplos yung dahon ng bagong monstera, naisip ko, baka nga tama sila. Ang pag-ibig parang halaman. Minsan kailangan mo lang ng tamang lupa, tamang sikat ng araw, at isang taong willing alagaan ka araw-araw. Sabi nga nila, yung mga halaman, kapag minahal mo, lumalago. Pero minsan, hindi lang halaman ang tumutubo, pati yung damdamin mo. At minsan, kahit gaano mo pa gustong itago, mapapansin at mapapansin din ng ibang tao. Lumipas ang mga araw. Naging routine na namin ni Gilbert ang magdilig tuwing umaga. Minsan ako na yung unang bumababa. Minsan siya. Pero laging may kasnod na kape at kwento tungkol sa mga halaman namin. Dahil pareho kaming plantito,
napagkasunduan naming magtanim ng bagong set ng herbs, basil, mint at oregano. Sabi namin, para may pang sabaw at pang pasta tayo. Oh, ako sa basil ikaw sa mint. Wika niya. Sige. Pero pag lumago yan, ikaw magluluto. Wika ko naman. Ayos lang. Basta ikaw ang kakain. Simpleng banatan lang. Pero parang may kilig sa bawat salita. At habang nagbubungkal kami ng lupa, minsan nagkakatama yung mga kamay namin. Hindi sinasadya, pero may kuryente. Parang yung init ng araw. Biglang nagiging iba kapag siya yung katabi. Isang araw umuulan ng malakas. Nasa labas pa rin kami. Hawak yung mga paso para hindi mabagsakan ng tubig. Emerson, pumasok ka na, mababasa ka. Wika niya. Sagot ko naman, ikaw rin naman, basa na. Sabay na lang tayo. At eto, nagtawanan kami habang pareho ng sabog yung buko at putikan ng tsinelas. At nung makapasok kami sa terrace, basa yung damit namin. Pero masaya pa rin, tumatawa pa rin. Habang pinupunasan niya yung braso ko ng tuwalya, sabi niya, alam mo, ang weird mo. Parang bawat araw nakasama kita, mas masaya ako. Sagot ko naman, baka dahil sa mga halaman natin yan. Pero ang sabi niya, hindi eh. Baka dahil sa'yo. Ayun, tumahimik ako. Hindi dahil hindi ko alam yung isasagot, kundi dahil natakot akong baka biglang tumubo rin yung mga salitang gusto kong itanim sa puso niya. At sa gabing yun, habang pinagmamasdan ko yung mga dahon sa labas ng bintana, napapangiti ako. Kasi parang ako yung basil na yun. Unti-unting nabubuhay. Hindi dahil sa araw, kundi dahil sa kanya. Ang pag-ibig minsan parang halaman. Hindi mo agad mararamdaman yung pagtubo. Hanggang sa isang araw, magugulat ka na lang na may umusbong ng damdamin. Na kahit hindi mo inaalagaan, kusa pa lang tumutubo sa gitna ng araw at ulan. Mabilis kaming naging magkaibigan ni Gilbert. Halos araw-araw nasa harapan ako ng bahay niya. Hindi para manligaw, kundi para tumulong maglinis ng paso at magbuhos ng tubig sa mga alaga niyang halaman. Emerson, dahan-dahan naman sa dilig. Baka malunod yung monstera ko. Sorry. Akala ko gusto mo ng basa. Biro ko. Ngumiti siya sabay sabing, gusto ko ng basa, pero hindi sobra. At ayun, napangiti rin ako. Si Gilbert talaga. Kahit simpleng salita, nakakakiliti ng dibdib. Habang nag-aayos kami ng mga paso, bigla akong nabangga yung mesa. Bumagsak tuloy yung isang halaman niya. Yung pinaka-paborito niyang succulents. Ay, Gilbert, sorry. Hindi ko sinasadya. Wika ako. Tumakbo ako para saluhin pero huli na. Nabasag yung paso, kumalat yung lupa, at nagkalat pati yung mga dahon. Pero imbes na magalit, natawa lang si Gilbert. Okay lang, Emerson.
May mas importante pa namang buhay na hindi nabasag. Wika niya. Ha? Ano yun? Tanong ko naman. Yung connection natin. Wika niya sabay kindat. Napangiti ako ng sobra. Ewan ko ba, pero parang ako yung tinanim tapos siya yung araw-araw na unti-unting nagpapabuhay sa akin. Pagkatapos naming maglinis, inabot niya sa akin yung maliit na paso. Para sa ito, Emerson. Itanim mo ulit yung nabasag kanina. Para sa tuwing didiligan mo, maalala mo minsan may halaman kang binasag pero mas may puso kang unti-unting tinutubuan. At eto, natawa kami pareho habang tinutulungan ko siyang magtanim. At sa simpleng sandaling yun, tahimik kong inamin sa sarili ko. Oo, nahulog na talaga ako sa plantito kong may ngiting kasing presko ng hangin sa umaga. Ang puso parang pasurin. Kahit mabasag, may pagkakataon pa rin itanim ulit ang pag-ibig. At kung may mag-aalaga ng tama, unti-unti rin tong tutubo hanggang sa mamulaklak ang pagmamahal na walang halong tinik. Sabi nga nila, ang pagmamahal ay parang pag-aalaga ng halaman. Kailangan na may araw-araw na saya, may dilig ng lambing, at may lilim ng pag-unawa. At kapag sabay kayong lumago sa bawat panahon, doon mo malalaman na hindi lang kayo nagtanim ng halaman, kundi ng pati ng damdamin. Emerson, tara sa plant fair sa bayan. Wika ni Gilbert habang nag-aayos ng paso. Ha? Plant fair? Yung may mga mamahaling halaman at may pa-pre-fertilizer? Wika ako naman. Oo, tsaka yung may pa-contest ng best in alaga. Sasali tayo. Wika niya. At eto, napangiti ako. Pagdating namin sa plant fair, parang paraiso. Ang daming halaman, ang daming tao at syempre, ang daming discount. Si Gilbert, parang batang tuwang-tuwa, paikot-ikot habang bitbit yung mga maliliit na paso. Tingnan mo tong isa, oh. Ang ganda. Sabi niya. Ang ganda nga. Pero, ikaw yung mas maganda sa paningin ko. Napatingin siya sa akin. Natawa, sabay sabing, ikaw talaga. Ang halimuyak mo, Emerson. Halos malunod ako sa cheesy fertilizer. Sabay natawa kami pareho. Pero totoo, habang naglalakad kami, parang date talaga. Hawak niya yung plant tote. Ako naman yung payong kasi mainit. At sa bawat hakbang, nakakaramdam ako ng unti-unti. Lumalago yung connection namin. At bigla siyang huminto. Emerson, tingnan mo tong boot. May mga cactus. Alam mo ba? Gusto ko ng cactus. Kasi kahit minsan matinik, marunong pa rin mabuhay sa init. Ikaw ba? Matinik ka rin? Tanong ko. Matinik hindi naman. Malambot lang pag sayo. Wika niya. At eto, natawa na naman kami. Habang tumutugtog yung background, yung Closer You and I. Nang matapos yung pair, may dala kaming mga bagong tanim at isang litrato namin sa photo booth. Parehong may putik sa kamay pero may ngiti sa labi.
Pag-uwi namin sabi niya, "Alam mo Emerson, salamat ah. Ang saya kapag kasama kita. Parang kahit damuhan lang yung paligid, nabubuhay ako." At eto ngumiti ako at ang sagot ko, kasi ako na yung fertilizer mo." Sabay tawanan na naman kami hanggang sa bahay. Ang mga halaman ay parang mga puso rin. Kapag may tamang araw at dilig at ng lambing, magiging luntian kahit sa gitna ng tagot-tuyot. At minsan sa pagitan ng lupa at ngiti, doon mo matatagpuan ang pagmamahal ng walang patid sa pagtubo. Ang pag-ibig ay parang punla. Hindi mo kailangang madaliin. Dahil kusa itong tutubo kapag handa na ang lupa at panahon. At minsan, hindi mo na kailangan sabihin dahil ang bawat pagdilig at pag-aalaga sapat na para maramdaman ng kabilang puso. Isang linggo matapos ang plant fair, eto si Gilbert, dala yung mga paso namin na nanalo sa contest. "Uy, plant buddy, nandito na si Best in Alaga." Wika niya. "Wow, mayabang ka na oh." Sabi ko naman, "Hindi ah, proud lang kasi nanalo tayo. Dalawa tayong tumubo sa isang garden." Ngumiti ako at totoo naman eh. Hindi lang halaman ang lumalago sa amin, pati yung samahan namin. At eto, magtatanim na ulit kami. Sabay naming hinukay yung maliit na espasyo sa bakuran. Simpleng lupa pero puno ng tawa at halakhak. Nagtanim kami ng isang maliit na punla ng kamuning. Habang nagbubuhos ako ng tubig, tumingin siya sa akin. "Alam mo, Emerson, gusto ko yung pakiramdam na kapag kasama kita, ang gaan. Parang bawat araw laging may bago akong dahong tumutubo." Sagot ko naman, baka naman photosynthesis lang yan." Biro ko. Ngumiti siya at sabi niya, "Hindi. Ito yung klase ng tubo na galing sa puso." Tahimik ako, ramdam ko yung kakaibang bigat yung sinabi niya. At paglingon ko, nakatitig siya sa akin. Seryoso pero may ngiti. "Gilbert, kung punla tong nararamdaman ko, siguro ngayon tinutubuan na rin ng ugat." Sabi ko. At ito, sabay kaming natawa pagkatapos. Pero sa gitna ng tawanan, alam kong may totoo sa pagitan ng mga biro. Matapos naming magtanim, naupo kami sa lilim ng puno. Tinignan namin yung punla na bagong dilig, tahimik, payapa, masaya. Tapos bigla niyang hinawakan yung kamay ko. Hindi ko na binawi. At sa unang pagkakataon, hindi ko kailangang magsalita. Kasi pareho naming alam, may tumubo ng pagmamahal sa pagitan namin. Ang tunay na pag-ibig, tulad ng halaman, hindi kailangan madalas diligan ng salita. Minsan sapat na yung presensya, ang tahimik na pag-aalaga, at ang pag-asang sabay kayong uusbong sa araw ng bukas. Ang pag-ibig ay parang halaman. Kailangan lang ng tamang liwanag, tamang dilig, at tamang panahon para umusbong. Pero minsan kahit hindi mo intensyong alagaan, basta may puso kang handang magmahal, kusa tong tutubo. Pagkalipas ng ilang buwan, ang maliit kong bakuran ay parang gubat na sa dami ng halaman. Si Gilbert gaya ng dati, lagi pa rin nandyan.
Kasama ko sa bawat pagtatanim, pagtawa, at pagdidilig ng mga halaman. Araw-araw, halos dumadaan siya, dala yung mga bagong paso o binhi na gusto niyang itanim. Minsan, may dala siyang kape, minsan naman pansit canton lang, sabay sabing, masarap to habang nagdidilig tayo. Wala na akong masihilingin pa. Hindi ko kailangan ng drama o tampuhan. Ang simpleng presensya niya ay sapat ng dahilan para ngumiti ako araw-araw. Isang umaga, habang nag-aayos ako ng mga succulents sa gilid ng bintana, bigla niyang nilapag ang isang paso sa harap ko. Maliit lang yun, pero may nakatusok na kahoy na may nakasulat. Grow old with me. Natawa ako sabay tanong, "Uy, seryoso ka ba dyan?" Ngumiti lang siya tapos hinawakan yung kamay ko. "Hindi mo ba napansin, Eman? Simula nung dumating ka, mas lalo akong natutong mag-alaga. Hindi lang ng halaman, pati ng puso ko." Napangiti ako ng malalim. Sa ilalim ng init ng araw at amoy ng lupa, parang tumubo rin ang pag-ibig sa pagitan naming dalawa. Tahimik, totoo, at walang halong komplikasyon. Habang magkasabay kaming nagdidilig ng mga halaman, ramdam ko ang katahimikan ng kaligayahang hindi kailangang ipagsigawan. Hindi man ito kwentong puno ng drama, pero sigurado akong ito yung klase ng pag-ibig na tatagal. Kasi araw-araw inaalagaan. Sa bawat usbong ng bagong dahon, may alaala ng mga ngiti at haplos. Sa bawat dilig ng tubig, may pangakong hindi matutuyo. At sa bawat paglipas ng araw, may dalawang pusong sabay na lumalago. Si Plantito at ang lalaki nagturo sa kanya na magmahal. Sana'y nagustuhan niyo ang aming kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig.